Controversial ngayon ang isang kapuso aktres na umano'y nagdadalang tao ito at ang mas nakakaintriga pa rito ay usap-usapan ngayon sa social media na ang ama daw ng pinagbubuntis ito ay isang sikat at primadong aktor, ang primetime king na si Dingdong Dantes. Totoo nga ba ang mabalitang ito? Ang babae sa likod ng controversial issue ay ang modelo at isa ring kapuso actress na si Lency De Vera Johnson o mas kilalang Lency De Vera. 20 years old Filipina-British. Isa siya sa mga binibuild up na leading lady ng GMA at isa rin siyang former child actress at lumabas na siya sa mga teleseryeng Encantadia bilang si Dina at sa teleseryeng alias Robin Hood bilang si Lizzie na kung saan nakatrabaho niya ang aktor na nalilink sa kanya ngayon. At matatandaan nyo sa isang panayam, pinangarap ni Lency De Vera na gusto niyang maging leading man ang primetime king na si Dingdong Dantes. At sinabi niyang, siguro mga 4 years from now, I would love to be Kuya Dong's leading lady. Nothing is impossible naman po, diba? Sa kalibre naman po ang mangarap. Feeling ko naman po, hindi lang ako ang may dream na maging leading man si Kuya Dong. Every actress my age dreams of being paired with him. I'm just lucky na twice na po kaming nagkasama sa teleserye. Pahayag pa ni Lindsay nang makapanayam siya ng press. Wala namang kinumpirma ang aktres sa ngayon sa naturang balita tungkol sa kanyang pagbubuntis kung totoo nga ba ito at bakit nga ba nalilink ang primetime king sa kanya. Totoo nga bang si Dingdong Dantes ang ama ng kanyang pinagbubuntis? At ang tanong ng lahat, ano nga ba ang masasabi ng asawa ng aktor na si Marian Rivera tungkol sa usaping ito?